kaya, Mang? Da. Tara, nabutan na niya ako ng ginagusok. Gama ko kakang tao. Then, ay. Lain gali ang exit pagali, lain gali. The sun is shining already. Ay, din. Nakabot ang. Diyan. Ay, oo, wala kami. Kami nagsundan ng high school. May ano, Mang? May ano pa yun? May restaurant. Namang na. Restaurant.
Oo, kapihan. Kay kalanan. Yara din. Oo, ma. Lagi pala ito ba? May mag-uubag o lang ako nga. Oo, ma. Oh, dyan, picture ma. Kan. Simbahan. Oo. Ba't sa GC tamang? Miyagaw Church. Damo na baligid. May pagpinagin niya provide ang